Taga saan kayo tayo? Taga Isabela po. Kailan ba siya ginamot dito? Wala pa. Wala pa isang barako Ano ba yung dati niyang sakit dito? sa likod po. Yung buto. Yung may sinabi ko na kukunin yung one, Yung, x-ray, saka yung... anong sabi ng x-ray ngayon? Magta-therapy nga daw po. Tapos yung may parang naipit na kan lang po. Sa spinal niya? Ngayon okay na. Mm-mm. Yung, bumalik kayo sa medisina. Yes. Anong sabi niya? Diyan. film na ano? Walang film. Hindi naman na ganun yung kanya sir. Yung nakadirect naman sa mga computer. O, pero anong sinabi diyan? Bali, Diyan sa ano, nung ibig sabihin? ibasahin mo dyan. Kung ikaw, doktor ka pala eh. Nurse ka nga pala. O, basta nurse. Okay. Meron dito ultrasound. Hindi, anong ibig sabihin? Siyempre, pinaliwanag na sa inyo yan. Opo. Ibasahin mo na lang yung findings na Oo. sinabi niya sa diagnosis. Anong sabi? Ito, sa ano mo lang to? Sa Isabela? Oo. Okay na to. Sige Sa na Balas. lang. Pwede rin siya. Tigda parang ganito rin po yung dito. Tay, dudunit na lang natin to sa mga walang pupunta. Ito, balik tayo rito. Ito sabi ni tatay, pagbalik niya, ipamimigay niya na yung tungkod. Ngayon, magmamana po, si Richard. Oh. Pero po yan to. Paano ba siya maglakad dati? Robot? Opo, hindi po masyadong makalakad noon. Nung pumunta, hindi po makalakad masyado nung pumunta po kami. Salamat kay Lord. Pagpatuloy yung pagdarasal niyo kaya ha. Gumanon sa bangko. Ano ba trabaho niya dati? Iba na yung pa niya. Aircon po. Ay, aircon nga pala. Technician nga pala si Balik ka aircon. na sa technician, tay. Ngayon, maraming salamat unang-una sa Panginoon Kristo. Taga saan kayo, Isabela? Santiago City. Santiago. Pinapa-session po siya ng 10 therapy, 10 session daw po. Ngayon, Opo, apo. Bukas pwede nang umpisa pumunta na lang daw kami bukas sa'yo, po. makukuha mo na. ng Therapy? session. Opo. nasa sa inyo na yun. Hindi ko na kayo, hindi ko na kayo Pero pipigilan. Sabi niya po ako, dito babalik tayo dun, sabi niya. Mas mahal ang gastos dito, pang gasolina. Therapy, 500 lang eh. So, Isabela kayo eh. Pagtyaga mo ng therapy. Sabi ko po, punta tayo dun kay Ako. Gusto niyang pumunta talaga. Kahit hapon. Isabela ba kayo? Opo. Galing kami Isabela. Oo nga, Burgos po no. Ang Burgos. Oh, malayo. Malayo yun eh. Oh. Buwad lang po kami Oh. sa... Iiwan mo talaga yan? Sigurado ka? Sabi niya, iwan niya na yung O sige. Pag sino po makakuha niyan, yan po yung tungkod ni Moses. Pag sino pong humawak niya, makakalakad, tapos ibabalik niyo ulit dito. Tapos ibibigay na naman sa iba. Pag nakalakad na naman siya, ibalik niyo ulit dito. O, ibibigay na naman sa iba. Hanggang magic tungkod yan. Maraming salamat ha. Shoutout mo muna to kasi dito sa YouTube channel to eh. Shoutout. Shout out sa mga... Kayo, magkasama kayo? Ay, iba lang. Sige, salamat eh ha. Thank you. Ano pangalan mo kaya? George. Saan kayo sa Isabela? Mahaba Isabela eh. Santiago City po. Santiago City. Malay mo, kabalik kami sa Isabela. Kitire Maximo, taga Isabela. Bawali kami ron. Thank you.